Welcome sa aming YouTube channel. Ako si Mitch. Ako si Macy. Ako si Jack. Kami ang Chris Maria's Farmers Vlog. Hello po. Hello guys. Hello mga kapatid, kapamilya, kamag-anak, kapuso. Maraming salamat po sa lahat po ng nanood ng aming mga video sa aming pong YouTube channel na Tris Maria's Farmers Vlog. Maraming salamat po sa lahat na nag-subscribe at sa aking mga kaibigan na nanood. Nakarating na po ang aming YouTube channel sa Oman. Maraming salamat po sa aking pinsana na sa Oman, Ate Laila, and sa aking mga kaibigan dyan sa Albay, Naga. Maraming salamat sa inyo. Thank you very much po sa pag-subscribe ng aming YouTube channel. Medyo dumarami na po yung subscribers natin at saka yung mga nanood ng aming mga videos. Marami na din. Maraming salamat po talaga sa inyo. So ngayon guys, andito na naman ang inyong Ate Michay or Ate Michi kung tawagin nila. Ito na naman po ako at ang aking gawain ngayon. Ito po, nagbibilad ako ng palay. Malapit na naman ang taniman ng palayan. Kailangan po magbilad tayo ng binhi para sa darating na taniman, meron na tayong binhi. So, yan po guys, nire-ready na naman ang iyong Ate Michi ang binhi para sa darating na taniman sa palayan, meron na tayong binhi. So, ito guys, ang aking ginagawa ngayon. Yan po. Yan. Mamaya, ililibot ko kayo sa aming palayan. Meron nang nakaready guys na iba pang mga binhi. 4 na sako na. So yan guys. Abangan nyo po. Maraming salamat again sa lahat ng nag-subscribe, na nanood. Thank you. So ito na nga po. After ko ng palay, bilad. Andito tayo sa palayan. Ipapakita ko lang po sa inyo yung aming pagtataniman ulit ng palay. Yan po oh. Malawak din po siya guys. So gusto po dyan tumulong sa amin. Tulungan nyo po kami kasi kami na naman sasabak nito. Joke lang. Uupa kami ng tao kasi hindi namin kaya. Yan po siya guys oh. Malawak din po siya, magkabilaan, may saging. Nasa gitna ang aming palayan. At saka dito pa guys, sa kabila, meron pa. Ayan. Ayan yung kalabaw oh, nag-aararo kasi yung kuya ko. At ang daming ibon guys, tingnan nyo. Samahan nyo ako guys at magta-try ako mag-araro. Marunong kaya ako niyan, marunong kaming lahat. Tara, samahan nyo ako.
Aray ko. Lalim guys ng putik. Grabe. Grabe guys. Kakapagod talaga guys. Maging farmers. Kawawa ang daragang pagayon. Putik. Guys, hindi ko na talaga kinaya kasi malalim yung putik. Ang bigat. Pero ang ganda, guys, mag-try. Hay nako, ganun talaga guys. Ang farmers, kailangan lahat ng trabaho ay alam mo. Kailangan lahat sinusubukan. Para malaman kung gaano ka hirap ang buhay, kung gaano kahirap ang trabaho. Sugunan talaga guys ang buhay. Nakakapagod guys, hiningal ako. Ang dami kong putik. Guys, maraming salamat po sa pag-subscribe ng aming YouTube channel at doon po sa mga nag-like, nag-share, nag-comment, nanood. Maraming salamat po sa inyo. At dumami na po ang aming subscribers at mga viewers. Maraming salamat po. Nakarating na po tayo sa ibang bansa at dito po sa ibang bahagi ng Kabikulan. Maraming salamat po sa inyong suporta sa amin. Tres Marias Farmers Vlog. Salamat po. Thank you very much. Maraming salamat po sa inyo. Sa susunod na pagpatanim namin, samahan niyo po kami ulit. Thank you guys.